Welcome to my YouTube channel. Yung araw na ito, ang bubuuin natin o assemble natin ay isang single tap na washing machine Hanabishi 6.2 kg. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, subscribe na lang po at pakipindot po ang notification bell para ma-notify kayo sa mga darating na video. May palaro po tayo. Ang una pong mag-comment dito sa sa video ay makakatanggap po ng 100 pesos na loan. At ipa-vlog ko po sa susunod kong video. Comment na po kayo. Bali, ito po yung mga materials na gagamitin natin sa pag-assemble ng single tab washing machine. Motor, timer, single 3 wire, green bulb, capacitor, 10 microfarad, gearbox, at hose ilalagay natin. Kailangan din natin na rugby, cable tie, pagtali sa hose. Ngayon po ay i-compute natin ang motor. Nasaan po para malaman nyo at nasaan yung line 1 at yung capacitor. Susit po natin sa resistance po. Yan. Tapos dito sa blue. Ayan, may reading siya 21.3 ohms. Ayan, 21.5 ohms. Susunod naman natin na gawin. Ilalagay yellow saka gray. Yellow saka gray. May reading siyang 21.7 ohms. 21.7 ohms. Ito yellow 21.7 ohms. Tapos yellow saka gray 42 ohms. 42 ohms. Yellow saka gray. 41.9. Guys, paano sila makukuha yung line 1? Ipa-plus mo lang to. Ipa-plus mo lang yan. Yellow sa gray. Ang labas nito. Ayan. 42 ohms. Ibig sabihin, kulay blue. Yun yung line 1. Or 220 volts.
220 volts. Pag bago ito guys, makikita mo may label to. Makikita mo yung kulay nito, ang label. Eh dahil ito luma na, kailangan na natin testerin para malaman yung 220 volts. Dahil nakalimutan ko pala guys yung sabihin sa inyo. Yung belt, kailangan natin ito mamaya. At ito naman guys, susunod na gearbox. Yan, gearbox. Pero bago natin yan, at testingin din natin yan. Ayan guys, nalagyan na natin yung gearbox dito sa body. Ayan guys, lagyan na natin na gilid. Kailangan guys lagi may rugby. Inimblik ng tubig. Lagyan natin ng necktie. Cable tie, hindi necktie. Guys, lalagay na natin yung hose bago natin i-wiring yung timer. Bago lang po kayo sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang po at paki-pindot po ang notification bell para ma-notify sa darating na video. Lagay na natin.
Bali ito guys yung drain valve. Ilalagay na natin. Drain valve. Bago lang po kayo sa aking YouTube channel, pakisubscribe na lang po at pindutin po ang notification bell para po ma-notify kayo sa mga darating na video. Simple lang po ang palaro ko. Kung sinong po mauna na nag-comment sa video na ito, ay makakaroon po ng 100 pesos na loan, regular loan. Lagyan na rin natin yung belt. Bali guys, lalagay na natin yung timer. Yung timer para sa single tap. Ito lang yung ito para ito sa 220 volts o dun sa light AC. Ito naman red para sa capacitor. Capacitor dito. Guys, ilalagay na natin. Bali ito guys, ito yung 220 volts or AC or line. Ito naman yung capacitor. Guys, yung capacitor niya itong gray sa yellow galing dito sa timer. Tapos ito naman gray sa yellow galing sa model ng capacitor niya. Guys, patay nito isa.
Easy. 220 volts. Galing sa timer. At galing sa motor. Guys, okay na. Waiting na natin. Kailangan na natin ibalik. Para hindi mabasahan ang tubig. Kailangan guys, kailangan malutin ito para nagkaroon ng click yung gearbox. Sa loob panghuli at testing natin kung okay na at gumagana. Ayan guys, sasaksak na natin ang washing machine sa 220 volts. Okay guys, ikot na siya. Salamat guys sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na ito. At huwag po mong kalimutan, yung mga bago pa lang, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin po ang notification bell para ma-notify kayo sa mga darating na video. Ito po yung Diskarte Pinoy Vlog. Salamat po.